Good morning mga ka-adventures. Welcome back again to my channel. Sorry guys, sa dugay nga panahon, wa kay ko nakapag-vlog kay tungod sa nahitabo nga bagyong audit nga ningigo diri sa Ubay, Bohol nga grabe sad siya. Daghan namang mga nangaigo Surigao, Siargao or Leyte or Samarite or unsa pa uban Cebu pero kami sa Ubay, grabe po niyo naapektuhan. So, murag, hindi talaga ako masyadong nag-vlog kasi hindi pa nag-sink in sa isip ko yung mga pangyayara. Akala kasi namin, hindi na kami darating ng umaga nung araw na yun kasi sabi nila 9 times daw dumapo yung bagyong ulit. Pero hindi ko rin alam na ganun. Kasi nung una parang wala lang siya, parang hangin lang siya na natural. Pero nung nagtagal na siya, parang hindi ko na maintindihan. Pero nung mga 5 o'clock, 6 p.m. pa, parang makakaya mo pa, parang makakalabas ka pa, nakapagluto ka pa. Pero nung nagtagal, mga 6:30 to 7 until 11 o'clock, hindi na talaga siya kaya. Tapos, kaya hindi ako nag-vlog kasi alam ko naman na walang-wala rin kami. Pero meron din yung mga tao na yung malapit sa buhay namin, katulad ng mga workers namin noon, like Yaya ni Ocean, mga Yaya ni Ocean, Ninang ni Ocean, na tumutulong din sa amin. Tapos yung mga tricycle driver na nagdadrive ni Ocean nung nag-aaral pa siya. Pagkatapos yung mga workers ko din noon, yung mga carpenters, ganun, tinutulungan sila namin. Kasi naman kami, wala naman kami, hindi naman kami mayaman, pero meron kaming naipon na bigas na para na nalagay ko sa itaas para hindi siya naabutan ng tubig. Although, yung bahay namin naman, hindi masyadong nasisira. Meron lang siyang roof na nakuwawala. Pero yung dirty kitchen namin, talagang ala siya, tumaob siya, tapos lumipad yung ibang gamit. Tapos yung ano ko, vlog area ko, yung hindi dirty kitchen, nasave naman siya, kaso lang yung mga roof niya lumipad. Kasi yung katabi kasi namin, yung kabila, marami yung trees, diba? Maraming trees, tapos ang sarap, ang lamig. Ngayon hindi na, sobrang siyang init, sobrang para siyang disyerto. Tapos ito yung dati, trees, tapos yung dito. Deserto. Tapos yung ipahat namin, wala na siya. Tapos yung vlogging area ko, okay naman yung loob. Kaso lang, yung mga trusses ng mga kapitbahay ng mga lalaki, meron kasi silang mga color off at saka malalaking mga trusses. So, lahat sila nagbagsakan. Tapos yung garden ko at saka yung area ko, hindi mo talaga na makikita dahil sa sobrang daming growth. Iba-iba, may green ang kulay, may blue ang kulay, may pula, may maroon, o kahit ano na. Tapos yung isa pang nisisira sa akin yung ports namin dito kasi yung ports namin ito, ngayon kasi wala na siya, sira na siya. Yung direct na yung araw doon sa door namin. Nandito ako sa dating ports, nakaupo kasi hindi pa naman masyadong mainit. Pero dati kasi dito 11 o'clock in the morning nasa garden pa ako, marami akong ginagawa. Pero sa ngayon wala na. Kaya pag nagdidilig ako or may gagawin ako hanggang 8:30 to 8:30 na lang kasi sobrang init. Tapos ngayon nakapagtago pa ako doon sa isang kitchen ko. So okay pa siya. Yung isang kitchen ko naman sirang-sira na talaga yung roof niya. Nilalagyan lang namin ng kapal kasi hindi naman yun yung talagang focus namin kasi kailangan namin ng pagkain, ng gamot or so kasi sa buong isang buwan or higit pa wala kaming tubig, kuryente. May tubig naman pa sa sulpot, wala kaming kuryente. Pero yung kapitbahay naman namin, pinapakunik niya kami ng para sa mga flashlight, ganun, kasi may generator sila. Pero wala talaga kami mawi-withdrawan, wala kami mabibiling pagkain, wala talaga, zero facility. Kaya ang hirap. Kaya nga humingi ako ng malaki-laking pasensya sa mga viewers ko at sa mga subscribers ko na isang buwan at mahigit na hindi na ako nakadalaw sa inyo at hindi ako nakapag-thank you. Kasi hindi ko naman kasi ugali yung, yun bang nanood kayo sa vlog ko tapos sa videos ko tapos hindi ako babalik. Talagang babalikan ko yan. Kahit nga mag-data ako, binabalikan ko yan kahit na obos yung load ko kasi para mabalikan ko lang lahat. Pero wala talaga akong magawa. Kahit ngayon, pahirapan kami sa internet. Kahit ngayon, pahirapan kami sa internet. Tapos,
Meron naman siyang internet, 5 minutes lang, 10 minutes, tapos nawawala. Tapos sobrang hina. Makakuha ka lang ng malakas na sigla sa pumunta ka sa ibang town na yung matataas ang ano nila. Tapos meron din naman sa amin pag sa 12 o'clock ng gabi hanggang sa madaling araw, mga 5 a.m. Pero mahirap naman sa akin kasi cancer survivor ako, mayroon pa akong menopausal period, tapos nag-anxiety ako. Hindi ako pwedeng natutulog ng late. Hindi ko matutulog ng late. Pero yung pinakalate ko talaga is 12 o'clock kasi may insomnia ako. Parang hirap ako makatulog. Tapos pagigising ka pa, wala na, patay ka na talaga. Tapos yung ngayon, medyo nakaka-recover ng konti. Pero mahirap lang sa financial kasi meron kang kunting natatago. Pero kailangan mo ring gagamitin sa mga bills kasi lahat kasi nagmahal bills, pagkain. Imagine mo yung mga pagkain namin dati, yung cucumber is 20 pesos lang per kilo, naging 120. Yung talong 160 din. Tapos yung sayote dati, 15 to 20 kilos naging 140. Tapos yung iba pa, paano na kaya yung mga 100 kilos na yung mga carrots, tapos yung mga kalabasa, kaya kailangan kong i-recover yung nasa garden ko. Mahirap din naman ako magtanim ng kalabasa sa garden kasi ayoko yung may kumagapang. Maliit lang kasi yung garden ko, 150 square meters lang. Tapos meron pa akong mga herbs, tapos meron pa akong mga like calamansi, tapos meron pa akong ng mga corn. Ano kasi yung garden ko, maliit lang siya, kaso nagtatanim ako ng kamuti, sweet potato, tapos spinach, tapos meron akong kangkong, meron akong saluyot, meron akong ano pa bang iba? Meron akong herbs, meron akong mga peppermint, meron akong basil, meron akong pampalaya, meron akong alugbati. Parang konti-konti lang siya tinatanim ko para naman ma-harvest ko na may makakain ako ng iba't ibang variety din. Kaya yun, pagpasensyahan nyo na po kasi ganun talaga ang buhay eh. Sa akin nga, 'di ba maganda yung yung paligid ko. Tapos maganda yung maganda yung fence ko. Masakit sa akin kasi yung galing ako ng cancer, naibinta yung bahay namin pagkatapos parang naka-recover ako ng konti kasi tinulungan ako ng yung mga pinsan ko, dalawang tao. Tinulungan din ako ng boyfriend ko na foreigner na parang ngayon nagagalit na siya kasi parang hinihiwalay na ako ng pakunti-kunti. Hindi na rin siya tumutulong kasi galit siya kasi akala niya nagtatago ako sa kanya. Akala niya ayaw kong makipag-chat sa kanya. Pero naintindihan ko naman siya eh kasi syempre boring din siya doon. Tapos wala siya nakakausap. Tapos hindi pa rin niya ako nakakausap. Medyo sad kasi after typhoon, kailangan ko yung tulong niya pero hindi ko siya nakausap ng dalawang linggo kasi zero visibility kami. Mahirap yung walang internet, walang kurente, walang lahat. Tapos yung mga daanan, mahirap daan, maraming kahoy. Tapos akala niya, hindi ko na siya kakausapin. Tapos yung kinausap ko siya, parang hindi na niya maintindihan. Tapos yung nakausap ko siya, parang nakausap pa rin niya ako. Tapos nung hindi ko na naman siya nakausap kasi pag pumunta ko sa city, sa Tagbilaran City, may signal doon. Tapos pagdating dito, wala na. Tapos hirap naman ang pamasahe, diba? Pagkain pa. Tapos dalawang linggo, hindi ka makabalik isang linggo. Tapos nagtatampo na naman siya. Kaya dapat, kailangan namin yung tulong niya after typhoon, wala. Nga nga si Nanay G, wala. Kaya pinagkasihan ko na lang yung garden ko, nire-recover ko ng paunti-unti. Tapos yung fence na masakit kasi yung kaka-recover ko lang nung nag-breast cancer survivor ako. Tapos hindi ko na siya nakarecover na kami dahil sa tulong nila. Tapos nakapagpa-fence na ako. Pero yung fence namin wala eh. Ito yung fence namin dati. Oh, ang ganda. Sobrang ganda. Tapos ito yung ito yung nangyari na sobrang devastating talaga. Pero ganun talaga ang buhay, pagkasyahin na lang. Siguro ipo-focus ko na lang yung aking pag-vlog, baka i-bless na ako ni Lord this time. Tapos baka naman i-guide niya ako na makakuha ako ng maraming subscribers at saka maraming mga
mga manunood para naman ma-monetize na ako kasi ang dami-dami ko nang videos eh, ang dami ko nang oras na sinayang. Tapos ano, kasi minsan hindi ako nakapag-focus kasi yung sakit ko naman, kasi minsan parang ano, pero ngayon talaga ipo-focus mo na siya. Sana naman mababalik na yung internet namin kasi for this time nagagamit mo na ako ng data. After this po, ipapakita ko po sa inyo yung ano, yung mga videos na ng bahay namin, ng garden namin, yung garden namin. At saka yung mga nangyayari sa paligid-ligid. Medyo huli na siya, pero sana naintindihan niyo naman siguro. Medyo huli na siya kasi medyo down talaga ako, tapos hirap yung financial mo, pagkatapos bibili ka pa ng mga needs talaga, tapos pang load mo pa, mahal, tapos yung pag-upload mo, talagang kailangan mo naman ng pera kasi hindi naman pwede pag naglo-load ka ng maliit, hindi ka naman makapag-upload. Sana guys, naiintindihan yung mga pangyayari. Please don't forget to like and share my channel. Pasensya na po kayo talaga. Ganun talaga ang buhay. Nawalan ka na nga ng ari-arian, nawalan ka na nga lahat, nawalan ka pa ng boyfriend. Pero ngingiti pa rin tayo, nahayaan mo lang siya. Hayaan mo lang siya kasi ano eh, pag wala nang darating, hayaan mo na. Kundi naman lang natitira ng buhay ko eh. I-enjoy ko na lang ang life ko dito sa pag-vlog. Sana naman sabayan niyo ako sa bagong journey ng aking buhay sa mundo ng... Thank you.